Hello everyone! Welcome back to my channel. Today's video, mag-color tas buhok using this. I'm going to color my hair using this Loreal. It's not sponsored, guys. It's not sponsored, you know. But I'm going to put color on my see. Can you see I have gray hair? So I actually put color in it soon. I have my thing, this one, this. Then I put this thing, you know, when you cut the hair for my son. So let's start. Well, we have this one inside. I'll show you inside. I have this one. I already opened it. So this one for your hand. And there is this one. You're gonna have to mix this. But you have to put this one first. It is a serum or something. And then the conditioner. So, and I already know how to put it because last time I already did put color on my hair. So I'm going to put this first because well, I'm going to mix it first. This one, bear with me. I'll have to open it. Excuse me. Open sesame. So sino yung mga ano? Why? Bakla ng amoy. Oh my God. Sino yung ano talaga, yung tihik. Mga tihik ng mga tao. Mga ano. Ganitong gawin, no? Ingon mo ni ang okay, ako din yung buhaton ang vlog nga Bisaya, no? Bisaya challenge, Bisaya version. So, ay nga nung na English. So, dayon, kung kinsa man tong mga mga walay kaya, no, moadto sa walay kwarta, moadto sa salon. So, you can do this to yourself, no? Ay, English gihapon siya. Pwede jud dinimo ni siya buhaton sa inyong balay, no? Palit ra mo pang color, buag baklag aning yati eh. Uy, kapag baklag. Balik ta ni ko ano eh. So nayabo na nako, ako nang giyabo. Dayon kinahanglan daw ni siya i-mix. Mix ni kan. Ay kay ang luspad kita lang ngati lang. Kainit niya. Okay. To do that. To do this, to do that. Okay. Kinahanglan ibutang ang ani kini siya kay ibutang daw ni siya sa buhok, no? Tang sa buhok. Pangkuan daw pang sige na ni serum pang protect. Oh, sa paibot. Apply this first and foremost the serum. So I already put the serum, so that's what happened. Before, when I first put, una na kong pagbutangan ni kuan kanang giuna na ko sa babaw. So I did it first here. So which is wrong di ay kay kinahanglan dai sa tumoy ang unahon no niya ibabad og 30 minutes ana. So ibabad og 30 ka minutos. 30 ka minutos sa magsugod na ta ha. Magsugod na ta og butang apply. So sugdan na nato ni. Magsugod na ta. Sugod is real. Okay. Nalain ng color ini itom na siya eh. Init siya mo eh. Sabi ni. Ano na siya? Bako ba kayo siya eh. Bako. As in bako pa. Ha? Magbutang ta no kay lain ra ba kay color pati ra bang isuga aning yati. So you have to put this thing, no, so that to protect your hand, no, kay very smelly and very colorful, very colorful. So I have to put this. Okay, hello eh. Hello. Color. Lako kayo siya, no?
done putting the color here in the Mana na kong butang, no? So, arin na ko ano, babaw. Tapos ko na siyang lagyan. Dahil wala akong, hair cap. I have to use this. I have to use this one for my hair. Plastic! Okay. Kailangan kasi siyang balutin. Balot. Balutin natin siya ng 30 minutes. O, diba? 30 minutes daw eh. So, para tayong Muslim ito. Diba? Balot. Eh, hindi siya, ano? Hindi siya masulod. Sulod ka dito sa ilawang. Na. Sulod rin sa ilawang. Ganun, di man masulod. Eh nga. O, diba? Balot. Balot is the key. No? Wala, na ayaw musud eh. Hindi ka mo-appeal. Okay, and then I'll be back. I'll be back after shower. So, this is what happened. Failed. See? Makita niyo pa rin ang aking white hair, no? So, napaka-strong talaga ng aking buhok, no? Napaka-itim niya. So, ito dapat ang kulay niya eh. Ganyan. Pero wala eh. Ganito daw siya sa... Wala man siyang palagay. Ganito daw siya. Ang layo. Malayo si katotohanan. Bot niya di ning duan eh. So mao na ang nahitabo, mao ni ang resulta. Okay, so giuna nako sa ubos, pero wala gid siya eh. Giuna nako diri sa awata na atong liliyon. Wala. Mao ni ang resulta sa buhok. Wa siya magkadima. Tanawin mo lang. Wala gid siya no kay wala eh. Amo ni ang resulta. So, okay na lang. Itong reghapon. Itong kay bay. Itong reghapon kay siya bay. Binuang bay no, binuang. Lagi na gihapon makita atong uban ano natin. Gihapon yung color. Sige na lang. Pasagda ay naa siya gamay color dahil kung maigo sa hangin, sa hangin. Kung maigo sa kanang kuan, maigo sa adlaw siguro, no? Naa siya gamay color, no? So, mao ni ang resulta no sa color, but it's okay. Kinahanglan siya katong kuan jud siya katong murag katong color gid siya no, katong color gid ba. So, amo na ni akong buhok. So, daghang salamat sa kaayong kaligdong ninyo sa inyong paglantaw kanunay sa akong video. Gan kay salamat na sa inyong kaayong kaligdong. Si amo na to. Tutot si adto na ko.